May isang babaeng tubong sawar, sinitswari-waray, anak ng magsasaka. Mahirap lang sila nakapag-asawa ng bata pa. Nung nagkaroon ng isang anak, ay pumunta ng Manila. Nang nasa Manila na, nagsikap na mabuhay ng kanyang asawa. Subalit, ang kanyang asawa ay sobrang irresponsible, babaero pa. Kaya tinaguyod niya ang kanyang anak hanggang sa nagdagdagan pa. Sobrang hirap ang kanyang naranasan. Kung ano-anong trabaho ang kanyang pinasok. Paglalabandera, pagmamanicure, pananahi, kung ano-ano lang na pwedeng pagkakitaan. Tumagal na siya ng paninirahan sa siyudad sa Manila. Pero hindi siya sumusuko. Tuloy ang buhay. Ito ang kanyang kwento sa buhay may asawa. Sinitswari-waray. Dumating isang araw na tuklasan niya na mayroon na palang kinakasama ang kanyang asawa. Kaya ito nakipaghiwalay. Makaraan ng ilang araw ay kinuha nito ng asawa niya ang kanyang 2 anak at inuwi ng probinsya ng Negros. Yung pala ay iwan lang doon sa kanyang mga magulang at nakipagsama sa kanyang babae. Mula noon, doon na lumaki ang kanyang 2 anak, si Raymond at saka si Danilo. Kaya si Sinitswari-waray ay tuluyang nagsikap sa Manila. Ang natirang anak nito na si GR, ang kanyang panganay. Namuhay siya ng mahirap pero sige pa rin ang kayod hanggang sa nag-asawa siya uli para lang ang kanya mga gastusin kasi nag-uupa pa ng bahay, nagbabayad pa ng mag-alaga ng bata, mag-alaga sa kanyang anak para lang makapagtrabaho ng pananahi. Subalit ang kanyang naging asawa ay masyado rin lasinggo. Kaya ito ay nakipaghiwalay ulit at namuhay ng solo parent. Nagsikap ulit. Sobrang naranasan ni Sinitswari-waray. Hindi sumusuko. Hanggang ngayon, ito ang kanyang kwento. Naulan! Nakapangulan! Ang dami kong dala mga guys. Bumabaha na. Malakas ng ulan mga guys. Dito ako sa gitna ng kalsada. Ang dami kong bitbit. Malaking bag. Tapos may drum pa ako. Galing ako ng Taytay. Ayan! Ang lakas ng ulan! Grabe! Lakas ng ulan!
nakasilong. Ayan, nakasilong na. Drum. Ay, dito na ako sa Lutex. Dito na ako sa Lutex. Hala! Bagyong-bagyo na. Bagyo na naman. Ano ba to? Yung nakaraan uwi ko din, naulanan ako. Ngayon, bagyong-bagyo, oh. Lakas ng hangin. Kasi dito na. Isang babae dyan na naglalakad, waray-waray, trabaho dito, trabaho doon, ang hirap ng hanap buhay. Sige lang para lang mabuhay sa Manila. Kwento ni Sariwaray is tubong Samar. Pumunta ng Manila nung nagkaasawa at may isang anak sa edad kong 20 years old. Sa edad kong 20 years old, meron akong isang anak na 2 taon. Pumunta ako ng Manila para makipagsapalaran. Subalit, ang aking asawang tubong Negros Occidental ay irresponsable, ama ng aking 3 anak. Subalit, ako gusto kong magsikap, naghanap buhay, naglabada, nagmanicure na nahi. Silang buhayin sa ako lang mag-isa ay ginawa sila ng kanyang anak. Ayan mga guys, pupunta na ako sa aking trabaho. Nak, may kape bang yung tinimpla na? Wala pala akong lalagyan na baso, hindi ko nadala. Mayroon ka bang yung disposable na baso? Ano ba? Patimpla sa amin. Ha? 12 ang patimpla. Oh, sige, okay lang. Ang single? Oo, yung gatas? Magkano? Ang gatas?
Lo, dito na ako sa aking trabaho. Sa aking suki. Maliit yung cup. Hindi ako kontento dyan. Sige, dalawahin mo na lang tapos babayaran ko na lang isa. Dalawang ganyan, isang gatas lang. Ayan, ang aking breakfast. Sige, sara mo na. Papasok na ako. Ayan ang aking breakfast. Dalawang baso. Pero maliit lang to. Hello. Oras ng trabaho. Ka-slit lang. Ayan. Kailangan ilakbo sa dulo. Tapos iikutin. Tapos lalagyan ng lock. Ikutin ulit. Ganito yung paggawa ng slit. Tapos lock ulit. Ayan. Ayan o, ayan. Yung isa maiksi, yung isa mahaba. Isa pa. Sa kabilang side. Ayan, lock ulit. Tapos ang kasada, itutupi ng 1/4. Ayan. Tapos, ikutin. Ilala. Tapos, itutupi ulit ng 1/4 at ilalak. Ang dami naming gawa. Aking mga kasamahan, mga busy. Hello guys, welcome to my vlog. Sana yung babae sa dulo. Ayan mga guys. Linis muna tayo. Manikir muna. Ayan na mga guys. Ayan. Maayos na. Ayan. Malinis na. 60 pesos lang yan. Pupunta sa akin. Hindi ako nagsiservice. Kayo mismo ang pupunta sa akin. Ayan, walang sugat yan mga guys. Hindi na kayo ng shorts. Siguro yung ano. Ayan. 100 ang isa. Sarili namin gawa sa Taytay. Hindi na kayo riyan para sa matangkad, sa mga mahabang mga paa. Ayan.